Pamilin Mahalin at pakaingatan ang bawat ibinabahagi ko sa YouTube channel na ito. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga. Gamitin lamang sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng Diyos, maging huwaran at laging isa puso't isip ang pitong layunin. Una, isa buhay ang apat na gintong simulain makajos, makabayan, makatao, makakalikasan. Pangalawa, isagawa ang pag-ibig sa Diyos, pananampalataya at pag-asa sa pamamagitan ng tiyaga. Ikatlo, Isakatuparan ang kabutihan, katuwiran, kalinisan, katotohanan, kadalisayan, kaliwanagan at kababaan ng loob. Ikaapat, ipalaganap ang kapayapaan, pagkakaisa, pagmamahalan, pagtulong sa kapwa, pagmimisyon, paglilinis ng sarili, at pagbabago tungo sa pagunlad. Ikalima, magkaroon ng paggagalangan, pag-uunawaan, pagmamahalan sa isa't isa bilang mga kapatid at kapwa-tao. Ikaanim, maging dakila sa isip, sa salita, at gawa para sa Diyos, sa bayan at tao. Ikapito, ipagtibay ang kautosan ng Diyos tumulong sa pagpapaunlad ng bawat kapwa at tumupad sa hadikain ng Diyos sa bawat tao. Magandang araw po sa inyong lahat. Heto na naman pong muli si Maestro Virgo Osonon sunon as Commander Sator ng Sator Coronados upang magbahagi sa inyo ng mga aralin o mga bagay-bagay patungkol sa karunungang dihim upang depensahan din ang inyong sarili, ang inyong mga sa buhay at ang, uh, upang makatulong na rin kayo sa pangkalatan sa mga taong nangangailangan ng tulong ng walang hinihinging kapalit na bagay. Una sa lahat, Panginoon ko, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ako po ay nananalangin at nagpapasalamat sa ipinagkalob niyo sa aking buhay, sa araw-araw, sa bawat pagising ko, at uh, sa bawat uh, oras na ipinagkakalob niyo para sa amin. Ngayon din po sa malatang mga estudyante at uh, lahat ng kasapi ng spiritual warriors ng Saturn Coronados. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo Panginoon sapagkat lagi nyo po kami ginagabayan. Gayon din po ang mga gabay ng Sator Coronados. Ako rin po ay nagpapasalamat para sa lahat ng mga gabay o espiritong gabay ng Sator Coronados sa pangkalahatan. Maraming maraming salamat po Panginoon sa mga biyayang ipinagkakaloob nyo sa amin sa mga pagsubok. Bangamat alam ko po na lahat kami ay nakakaroon ng mga pagsubok sa buhay at alam namang, alam nam, alam ko naman po na hindi nyo man po ibibigay sa amin to kung hindi namin kakayanin at sana rin po tulungan nyo rin po kami na mapagtagumpayan namin at malampasan namin ang mga pagsubok na dumarating sa aming buhay maraming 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 salamat po Panginoon ang lahat ng punang ito ay hinihiling ko sa inyo at uh, sa inyong uh, walang kapantay na kapangyarihan at walang bahid dungis na pangalan maraming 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 salamat po sa papapatuloy ng ating aralin patungkos sa karunungang lihim Uh, Shout out nga pala sa lahat ng Spiritual Warriors Group ng Sator Coronados Batch 1, Batch 2, Batch 3, Batch 4, Batch 5 Sa mga susunod pang batch Ako'y nagpapasalamat sa inyo Sa pagtangkilik nyo Sa aking mga ina-upload Sa mga napapanood nyo Na mga kwento Patungkol din sa mga ibang aralin O Patungkol sa kwento, patungkol sa karunungang lihim ng Diyos Ama Makapangyarihan sa lahat na aking uh, binibigyang buhay sa ngayon At uh, subaybayan so nyo rin lang ang mga kwento ni Maestro Virgo Sa mga in-upload ko Sapagkat makakapulot din kayo ng mga tips at mga aral patungkol sa mga bagay na yan Alam ko para sa atin sa pangkalatan May mga kasama rin tayo dito na gagamot ng online gamutan At uh, binibiyan ko rin sila ng konting uh, paalala at tips din o kaya naman eh, konting bagay rin na dapat nilang mas maintindihan bagamat tayo ay nanggagamot sa online sa mga, long, uh, mga distant healing malaking bagay yan maganda, yan, maganda yan maganda yung ginagawa niyo pag may mission na yan at uh, para sa akin bilang uh, kapatid nyo sa spiritual ay nais ko rin magbahagi sa inyo ng isang bagay na dapat nyo rin matutunan patungko sa mga ganyang online na uh, healing o distant healing. Meron akong ibabahagi sa inyo na kasama ito sa susi ng Sator Dash 2 o 25 susi ng Sator Dash 2 na tinatawag nilang uh, repetir o panauli. Kaya ako'y binahagi sa inyo ito sapagkat uh, nung ako ay nanggagamot din ako ay nasa gumaganap sa mga bagay-bagay patungo sa spiritual ng mga ganyang bagay kahit sa ngayon sa magpahanggang ngayon ay ginagamit ko pa rin ito ang uh, tinatawag nilang nga uh, susi na tinatawag na repetir na may bisa na panauli mahalaga na malaman nyo ang ganitong bagay sapagkat hindi nyo alam ang mga nakakalaban nyo sa pangkalatan Masyadong malawak ang inyong ginagalawang uh, pagbibisyon Natural lamang na dapat ay taglayin nyo Ang ganitong mga uri ng depensa sa katawan At uh, hindi naman ito paraan upang Kayo ay gumanti o kung ano man Ito ay isang paraan din Para iparamdam nyo Sa taong gumagawa Ang na meron din kayong lakas at taglay Na may kakayahan din kayo Na tawagin ang gabay ng Sator Coronados At kayo ay bilang kabahagi O... Kabahagi ng pwersa ng liwanag at takapangalaga ng kapangyarihan ng Sator, nararapat lamang na taglayin nyo rin ang ganitong uri ng mga kakayahan na upang tawagin ang gabay ng Sator Coronados na may uh, katawagang uh, repetir na tinatawag ng panauli. Para sa kalaman ng lahat, ang lakas at pwersa ng taglay ng bisa uh, na panauli na kung tawaging susi ay repetir, ito ay gagawing o gagawan mo ng pagmamantra iuusal ito ng 108 times ng may masidhing nais upang mangyari na mapaandar ang susi na nabanggit sapagat ang sator uh, ang salitang sator ay susi ng mga susi at uh, sa bawat letra o basag ng sator ay may nakapaloob dyan na mga susi kaya sabi ko nga napakahalaga o napakabisa ng sator, sator uh, salitang sator sapagkat uh, kaya nitong magpaandar ng mga iba't ibang klasing orasyon. Ngunit uh, gamitin lamang ito sa kabut sa kabutihan sapagkat uh, alam naman natin ang bawat ating aksyon ay may balik yung mga ganyang bagay. Kaya para sa akin lang upang depensahanan 'yung sarili, karapatan nyo, karapatan ng mga estudyante na taglayin ng ganitong mga uri ng mga kaalaman. Ngayon, sa sa paanong proseso gagawin ang uh, tatalo di lang panauli o repetir? Para sa akin, nangyayari ito kapag uh, halimbawa, nakapaggamot na kayo. Tapos nakaramdam kayo ng kakaiba na parang nakaramdam kayo na binalikan kayo. Nagkaroon ng tinatawag nilang uh, kung sa iba ay uh, sumbalik. Pwede rin sa ganong term na sumbalik o binalikan kayo, tinira kayo pabalik uh, at uh, binasag yung inyong depensa o kung ano man. Uh, hindi naman din nyo rin ma hindi nyo rin masisiguro. Sa lahat ng pagkakataon, may makakaharap ka rin na malalakas din talaga na may kakayahan din na hindi pang karaniwan na kayang, kaya kang balikan. Ngunit para sa iba na nakakaalam ng ganitong mga bagay, marapat lamang na taglayan nyo rin yung mga ganitong pagkakataon, yung mga ganitong uri ng mga bagay patungkol sa espiritual. Paano nyo magagawa ito? Unang-una, dapat ay kompleto ka ng pagdidebosyon ng popoder, pagpopoder, pagpupondo, pagbabakod sa sarili, balabal at uh, debosyon sa pitong arkanghel, dalangin sa pitong arkanghel o kung sino mga uh, ang arkanghel na naka naka talaga sa araw na yung uh, gagawin o gagamitin ang yung ang ang oras ng yung pag-spiritual uh, na gawain manalangin ka sa anghel na yon, sa arkanghel na yon. Kung saan natapat man kung anong natapat na araw? At bukod pa doon, dyan sa lindi ng kredo at ang panawag sa apat na ibang lista. Pagamat mahaba yan ang aking mga binagi, ngunit para sa akin, kung yung ginagawa mo naman yung mga ganyang bagay at uh, nakikita mo naman na may patutunguhan ng mga ganyang bagay gawin mo, at para sa akin upang uh, gamutin din ang sarili mo at depensahan mo sarili mo. Sa minsan, upang maalis ang isang bagay na ikinarga sa hindi naman sa salitang uh, pagganti naman, kailangan ibalik mo rin sa tao ito, sa taong gumawa sa iyo, kung sino mang elemento o tao man yan ang gumawa ng bagay sa iyo dahil ginamot mo ang isang tao, nagalit sa iyo yung gumagambala doon sa tao na yun, binalikan ka, ngay ka ngayon, anong gagawin mo ngayon? Tatanggapin mo na lang ba yun? O i-absorb mo sa katawan mo yun? Minsan may mga bagay na kahit na anong gawin mo, ay pagalingin mo ang sarili mo, may paraan din na kayang pagalingin ng sarili kaya lang it takes time. Sabi nga nila, Ta tumatagal ng ilang buwan o anuman sapagat minsan nagagrabihan din yung mga manggagamot. Ang ginagawa nila, gumagawa din sila ng mga tinatawag nilang revueltar o panauli. Ang katumbas kasi ng panauli sa Sator Coronados ay ang revueltar sa ibang mga aralin. Ngunit sinasabi ko nga, ang uh, Sator ay universal yan. Meron din niyang mga bagay o mga susi na kaya rin paganahin nakatumbas din sa aralin ng ibang mga nag-aaral din o mga aralin patungkol sa ibang mga aralin patungkol sa spiritual sapagkat napakalawak ng aralin patungkol sa spiritual na karunungan o karunungang lihim ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat hindi naman ito patungkol sa isang bagay lang maaaring sa iba iba ang termino o iba ang aralin o iba ang mga nakasaad doon sa mga orasyon na kanilang binabanggit ngunit para sa sa Toro Coronado naman mayroon mga katumbas din ito sabi ko nga, mahalaga na pag-aralan nyo ang bawat susi ng sator sapagkat nakapaloob dyan ang mga bagay-bagay na dapat nyo matutunan. Mga bisa, gamitin lang ito sa kabutihan. At eh, hindi kayo maliligaw ng landas kung uh, lagi nyo isisentro ang ating Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya lang ang malakas, siya lang ang pagmumulan ng ating kapangyarihan. At anumang kapangyarihan na ating pinagkalog sa atin ay uh, hiram lamang ito na hindi natin pwedeng ariin. At sasabihin na tayo ang malakas o sasabihin natin na maghahamon tayo ng laban o kung ano yung kanino man, mas maigi na yung hindi ka naghahamon ng away o kung ano man, mas maigi na rin yung dinideflect mo lang o dinidepensa mo na yung sarili mo. At meron pa nga pala akong nais i-share na tinatawag nilang nga uh, katumbas din ito ng uh, depensa rin sa sarili. Hindi ko man naibahagi ito sa mga unang bahagi ng aking tinuro. Merong tinatawag nilang balabal ng tikalpo. Isasama ko sa araw na ito ngayon ang tinatawag nilang uh, panauli o revueltar na katumbas uh, sa Aralin sa Sator Coronados at ang balabal ng Tigalpo. Ang balabal ng Tigalpo ay uh, bukod sa balabal ng mga balabal na mahal na Berheng Maria na ipinagkaloob ko, binahagi ko na sa ating Aralin dito. Meron pa rin kasunod dito ay meron tinatawag nilang balabal ng Tigalpo. Ang balabal ng Tigalpo, ang taglay na kapangyarihan ng orasyon na ito, ng ora na ito ay... Uh, kung sino man, sa oras ng gamutan na meron kang ginagamot at uh, naka, naka, mo sa katawan mo ang balabal ng tigalpo at ang uh, balabal ng Merheng Maria o balabal ng mga balabal na sa na atin ang ibinahagi, meron pang balabal ng tigalpo. Ang balabal ng tigalpo ay ginagamit din na kung sakali man na kapag ikaw ay Uh, titirahin o kakarga ng kalaban sa oras ng iyong pagkikipag spiritual kumbate o kung anumang oras ng iyong spiritual na gamutan, may lakas itong taglay na kapag tin tinira ka o kinargahan ka ng di maganda, magdi-deflect lang yon para magbabounce back lang sa kanya yun. Para siyang, para siyang tumira sa, tinira ng laser o kung tumira ng liwanag sa salamin ay babalik at babalik sa taong gumawa niyon o kung sino mang elemento ang gagawa sa iyo niyan. Ngunit ito ay mapapagana lamang din kung kompleto ka ng mga bagay na sinabi ko nga mahalaga ang pagdidebosyon at mahalaga ang uh, at pagpupundo pagbabakod sa sarili. Ang balabal ng tigal po nito ay uh, ibabahagi din natin sa ngayon. Uunahin ko lang muna ang uh, panauli o repetir na tinatawag nilang susinang uh, susi ng sator na panauli o revueltar. Ang gagawin ay mamantahan nito ng 108 times o usalin ang repetir ng 108 times sa iyong isip na may masidhing nais Pag kaya rin uh, usalin ang repetir, susunod naman ay ang pagtawag dito Bagamat na usal nyo na ito ng 108 times na may masidhing nais upang ibalik o panauli o revueltas sa taong uh, elemento na gumawa sa iyo ng hindi maganda ay babalik at babalik sa kanila ang ginagawa para sa iyo upang depensahan din ng iyong sarili sapagkat tumulong ka sa mga taong nanggagamot. Ngunit hindi ito mapapagana. Babala lang sa mga tao na gumagawa ng mga mga walang ano, mga, mga makapanakit sa kapwa na hindi nyo mapapagana ito. Yung sasabihin nyo magpapanauli kayo dahil ginantin kayo, tinira kayo ng ibang uh, manggagamot, ay hindi nyo mga dahil kayo gumagawa ng mga dumal na mga spiritual na gawain, ay hindi nyo mapapagana ito. Ang aking ibinagi ay uh, silyado ko at konsagrado mga bagay na ito. Sinisilyuhan ko ito ng sarili kong buhay na hindi mapapagana ng kahit sino mang gumagawa ng mga karumaldumal na gawain patungkol sa espiritual upang makapanakit ng kanilang kapwa. Ang gabay ng Sator Coronados na nakapaloob sa susi ng Sator na repetir ay uh, ako ay nakikiusap sa kanya na hindi mapapagana ito ng kahit sino man na gagawa ng mga kalokohan lamang o upang makapanakit sa kapwa. Narito ang paraan ng pagtawag sa gabay ng uh, Sator Coronados na tinatawag nilang Sator Just Two, o yung tinatawag nilang Repetir. Pagkayari mong usalin nito ng 108 times ay uh, isusumon mo ito. Ang pagtawag sa susi na ito ay uh, sa ganitong paraan. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Sator repetir amin. Sator arepo tenet opera rotas. Sator repetir amin. Sator arepo tenet opera rotas. Sator repetir amin. Pagkayari ng salita na iyon ay uh, narito ang pagpanalangin. O Panginoon ko, Diyos na makapangyarihan sa lahat at sa gabay ng Sator. Nasusi ng Sator, na kung tawagin ay repitir ako ay madalangin po sa inyo na sana ay anumang bagay na ikinarga sa akin o anumang mga bagay na maitim na bagay o mahika na ikinarga sa akin ay ibalik o isauli o irebueltar sa taong gumagawa ng mga karumaldumal na gawain na ganito. At pwede niyong mumiling kayo ng mga bagay na upang maramdaman nila na mas matindi pa kung kinakailangan na maramdaman nila at hindi na sila uulit sa mga ganyang bagay ay hilingin nyo. Na pwede nyo rin hilingin na upang iparamdam sa taong ito sa elemento nito kung sino man na hindi na dapat niyang ulitin ang mga ganitong bagay sabagat babalik at babalik lang sa kanya ito na mas matindi pa o mas masigit mas na mas matinding uh, sakit pa ang kanyang daranasin o kung siya man ay matitigal po. Kung ikaw ay tinigal po nila ay matitigal po sila ng mas matindi pa sa kanilang ikinarga para sa iyo. Yan ang kapangyarihan ng uh, Sator, susi ng Sator na tinatawag nilang repetir, uli o rebeltar. Sana ay naintindihan nyo ang aking binagay na patungkol sa susi ng Sator na yan. At uh, balik naman tayo ngayon dun sa tinatawag nilang uh, balabal ng tigalpo. Ang balabal ng tigalpo na sinabi ko ay pinapa ay kayang paganahin din ng Sator. Ngunit ito ay uusalin mo. Yung patungkol pala sa repeater na medyo nakaligtaan ko, sakakaihihep ng tatlong beses sa iyong dibdib sa gitna, sa iyong katawan, upang magkaroon ng bisa ito. At mararamdaman mo yan. Nararamdaman nyo din yan mga nanggagamot minsan kapag sila ay uh, natitigal po, nararamdaman nila na sila ng sakit sa ulo, masa masama ang pakiramdam, parang mabigat sa katawan, sapagat nabalikan sila o natigal po sila sa ganong pagkakataon. Ngayon naman, ibabahagi natin ang balabal ng tigal po. Ang balabal ng tikal po, ganito ang pamamaraan. Uusalin mo ito ng tatlong beses, saka mo ihuhuli ang susi ng sator. O, ang sator, arepo, tenet, opera, rotas. Narito ang orasyon. Si si heese, si jenem, per gumaram, si sini, sinitim. C C heese, per gumaram, Sisini sinitim. Sesehese jenem. Pergumaram sisini sinitim. Sator arepo tenet opera rotas. Sator arepo tenet opera rotas. Sator arepo tenet oper, opera, rotas. Sa kanyo isinod ang kahilingan na o makapangyarihang balabal ng tigalpo. Ako po ay nananalangin sa inyo Nabalutin nawa ako ng inyong uh, Depensa Ang inyong makapangyarihang balabal Ay igawad para sa aking katawan Sa buong aking katawan Upang sa ganun Ang sinumang magtatangka sa akin na ako'y tigalpuin At babalik ay babalik at babalik sa kanila Na mas maigit pa Ang kanilang nais gawin na masama para sa akin At uh, gabayan nawa ako Ng Panginoong Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat At sa mga Nagkakatipon sa pwersa ng liwanag Maraming maraming salamat po sa nagbabantay ng balabal ng tigal po. Sapakat ang tigal, balabal ng Tigalpo nito ay may kaugnayan din ito sa, sa balabal ng mahal na Berheng Maria. Pwede nyo rin idalangin sa, pang, sa mahal na Berheng Maria ang balabal ng Tigalpo kasi Kasakalin sunod ng uh, balabal ng Berheng Maria ay uh, isunod nyo rin ang balabal ng Tigalpo para sa pangkalatan at uh, tataglay nyo mga bagay na yan upang madepensahan din ang inyong sarili. Yan lamang sa ngayon ng mga bagay-bagay na aking binabahagi sapagkat mahalaga ang mga ganyang bagay. Nais ko rin maintindihan ninyo na ang paggamot, panggagamot ng online o espiritual na gamutan ay uh, nangangailangan din ng lakas at kursang taglay. Kahit, sapagkat kumakain ito ng ng, uh, ng iyong uh, pondo sa katawan, Lahat, lakas espiritual. May pagkakataon minsan na sa sobrang dami ng iyong ginagamot minsan, ang iyong karga sa katawan ay uh, nauubos din yan. Sabi nga nila, kung nag, kung pumupunto ka sa katawan mo, hindi man nangangahulugan na although sa sabi nila ay eh, may patnubay ka ng mga gabay, ngunit sa iyong spiritual na katawan. Sabi nga nila kailangan yung spiritual na lakas ng iyong katawan ay uh, consistent din 'yan. Mas kung magaya gumaganap ka, mas dapat ay lakasan mo o tatagan mo ang iyong depensa sa iyong katawan. Sapagkat may mga pagkakataon na mababalikan ka. Lalo sa akin yung mga sinuunang uh, ng mga unang ako ay gumaganap. Nakakaramdam ako ng mga ganyan. Hindi ko pa masyadong alam yung mga ganyan bagay. Ngunit para sa akin ngayon ay uh, mas naiintindihan ko na. At uh, binabahagi ko sa pangkaranatan pangkalatan ang aking uh, personal na karanasan sapagkat uh, mahalaga ito sa ating mga nag-aaral ng karunungang lihim. Hindi man ito sa paraan ng pagganti o kung anuman, nasa sa inyo ang inyong, ang inyong kaisipan yung mga ganyan bagay. Para para, para sa akin, ito ay uh, Gagawin mo lang ito para sa kabutihan upang depensa ng iyong sarili. Sa so, pagkat hindi mo alam ang mga kalaban, maaaring kumunekta sila, natalo mo sila sa unang pagkakataon, kumunekta yan sa mas malakas o mas mataas na antas, pwede kang mabalikan. Kaya sabi ko nga sa inyo, hindi biro ang pagpasok sa karunungang lihim o pag-aaral ng mga lihim na karunungan. Maraming bagay kang matutuklasan na hindi pang karaniwan. At marami kang mga kalaban na hindi, rin, hindi mo rin kalkulado ang kanilang mga lakas mas mainam din na mag mag uh, mag-ipon ka ng lakas sa iyong katawan. Okay lang din, naiintindihan ko yung iba ng mga nagmi-mission na is pakatulong sa pa, sa mga bagay-bagay sa pangkalatan. Ngunit para sa akin lang, kapag ang yung uh, katawan sa gumagawa ka ng mga ganyang bagay nang nagmi-mission ka rin, mas uh, mas palakasin mo pa ang depensa mo. Sapagkat may may posibilidad magkaroon ka ng uh, sumbalik na tinatawag na mabalikan ka. At uh, minsan o madalas, may nangyayari din na sa depensa ang taong nanggagamot o manggagamot, ay uh, nababalikan yan at uh, nasasawi rin ang mga manggagamot. Sabi ko nga, ang mga nag-aaral ng karunungang lihim kailangan ay mas kompleto ang iyong uh, spiritual na lakas, depensa sa pangkalahatan. At uh, okay rin yan na tumutulong tayo at uh, humingi tayo ng karagdagan lakas sa Panginoon Diyos sa mga makapangyarihan sila at sa mga gabay. At sa mga ganitong sitwasyon, mas mainam na pag-aralan nyo rin ng mga malalalim na aral hindi ko naman sinasabi na mag-focus din ng iba sa ibang aralin lang sa ganitong aralin maraming aralin ng karunungang lihim maraming rin bagay na dapat yung maintindihan sa mga pangkalatang bagay hindi naman ito patungkol lang sa ating aralin at marami tayong dapat napasukin pa sapagat napakalawag ng pag-aaral sa karunungang lihim ito ay hindi patungkol sa isang bagay lang at uh, nga pala, yung orasyon na yan na ibinahagi ko ay ipopos uh, ipopost ko na lang sa sa community post ng ating grupo. Ngunit para sa iba naman, siguro kapag may humingi ay ibibigay uh, ko na lang sa comment section. Tapos uh, ko rin para kung sa ganun ay eh, hindi magamit sa... Bagamat sinabi ko o binahagi ko sa ngayon, mas mainam na may konsagrasyon. Doon nyo kukopyahin sa post sa community post sapagkat uh, alam niyo naman ako ay masyado rin ako abala, sa trabaho at may mga gawain din ako ibinahagi ko lang ito to verbally lang to ver verbal uh, sabi nga nila eh pagbabahagi o sinishare ko sa pangkalatan sa to verbally lang ngunit pwede ko naman din siyang ipost sa community post kopyahin na lang ng iba doon at uh, sa mga nag-aaral ng karunungang lim sa ating grupo na spiritual warriors group Ah gusto ko lang kamustahin ang inyong pagdededobisyon, ang inyong pagmimisyon sa pangkalatan at sa anumang mga bagay na inyong uh, nararanasan sana ay uh, mag-share din kayo, i-share nyo sa akin kung ano yung mga inyong nararamdaman, nararanasan at uh, huwag kayong tumigil sa inyong pagmimisyon. Hindi naman nangangahulugan na minsan si Maestro Virgo o ako ay uh, masyadong abala at hindi kayo nahaharap minsan o meron akong ginagawa ng mga bagay-bagay na ibang pamamaraan konsepto upang magtuturo, upang mas maintindihan nyo ng iba, ngunit may lihim o tagong kahulugan, ay uh, pinabayaan ko na kayo. Hindi ganun. wag niyong iisipin na ganun. Tuloy pa rin ang ating pag-aaral, at uh, meron din ako mga ibabahagi ulit sa ating community post, sa ating grupo. Kaya nga sabi ko, sana ang iba makapasok sa ating grupo, sa pangkalatan, sapagkat uh, mainam, upang mas matutukan kayo sa mga aralin. At uh, hanapin nyo ang join button dyan sa YouTube channel na ito. Makikita nyo yung mga ating mga pinag-aaralan dyan. Kopyahin na lang ng iba. Sa mga bagong pasok pala, yung mga bagong member natin, sikapin yung kopyahin ng mga aralin, ang mga kombinasyon ng oras na ibinahagi na dito sa pangkalatan. Makikita nyo yan doon sa ating mga naunang mga post sa community post hanapin niyo yan at isulat sa inyong personal na libreta upang magamit niyo rin. At uh, nais uh, na, ko nga pa lang uh, batiin din ang mga mga spiritual warriors group na kasabi rin natin na katatapos na magdibusyon at tuloy-tuloy din tayo sa pagdidibusyon ang iba ay nakatanggap na ng kanilang mga bas at sa iba naman na hindi nyo pa naramdaman kung ano man may posibilidad din siguro na may hinahanap pang gabay sa inyo hindi naman lahat ipagkakalob agad ng biglaan sabi nga nila ihayag mo ang inyong layunin ang iyong layunin sa pangkalatan sa mga gabay upang mas maintindihan nila kung ano ang iyong uh, bakit ka ba pumasok sa channel na ito? Bakit ka ba pumasok sa aralin na ito? Ano ba ang iyong personal na layunin? Pansarili lang ba? O pagtulong sa iyong kapwa? Maring sa sarili sarili, Kailangan maglinis ng inyong sarili at uh, sikapin niyo pa rin na ilapit ang inyong sarili sa ating Panginoon Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Ganon din sa mga gabay ng Sator Coronados. At uh, yan lamang po ang ibinahagi ko sa inyo sa pangkalatan na mas upang mas maintindihan nyo na may mga bagay na mga ganyang uh, tinatawag nilang tigalpo. po yung kapabalik at kailangan mong uh, depensa ng iyong sarili hindi sa paraan na gaganti ka o naman ngunit may mga kahit ano yung sarili mo ay um, it takes time sabi nga nila kung hindi mo alisin sa sirkulasyon ng katawan mo yan uh, kung na kailangan ibalik mo at ibalik mo sa taong gumawa yan kailangan i-revoltar mo yan Sapagkat kung mananatili sa katawan mo yan, kakainin ng iyong physical at ang iyong spiritual ay hindi maganda para sa mga katulad natin ng mga nag-aaral at ng mga gumaganap din sa mga ganyang bagay. Mahalaga din na ang pinakaunang importante na sinabi ko sa inyo, ginag-aaral tayo sa karunungang lihim upang depensahan ng ating sarili, upang depensahan ang ng ating mga mahal sa buhay, ang ating pamilya, at uh, ang mga taong na ng tulong ng walang hiniing kapalit na bagay. Kasama yan na una depensahan nyo ang inyong sarili sapagkat kayo ang pinakauna na depensahan nyo ang sarili nyo. Paano kayo manggagamot kung kayo ay matatamaan agad sa umpisa pa lang ng inyong panggagamot at matatamaan kayo agad-agad? Ang mangyayari sa inyo ay mawawala. Mawawala ang mga ang inyong sariling uh, spiritual na lakas, ang inyong mga physical, madadamage kayo ng gusto. Madadamage ka sa, sa physical at sa spiritual. Mas mainam na taglay mo ang ganyang mga bagay upang uh, makasiguro ka rin. At uh, bukod pa sa paglalapit mo sa Panginoon Diyos sa mga makapangyarihan sa, sa lahat, doon tayo kukonek, doon tayo hihingin ng lakas at sa, sa lahat ng pangkalatan. Ano ang orasyon nating na ginagawa o ating kombinasyon oran nating na ginagamit o pagmamantra, ay uh, lagi nyo isisentro, doon nyo hihingin sa taas. Hindi rin sa mga... May mga gabay yan, ngunit doon nyo hihingin sa taas. Ang Panginoon Diyos, ang mga makapangyarihan sa lahat, ang pinaka makapangyarihan sa lahat ata uh, susunod lang ang mga gabay sa kani sa kaniyang mga mga ganyang bagay. Para mas maintindihan niyo lang din. Hindi kayo sumasamba sa kahit sino man. Doon kayo sa samba sa pinakamataas sa Panginoon Diyos ang makakanya sa lahat lamang. Ang mga gabay ay kasama lang din natin sa ating mga spiritual na gawain. Ngunit kailangan ipahayag niyo rin ang inyong kabutihan sa inyong puso upang mas kilalanin nila kayo sapagkat may mga bagay-bagay din ng mga gabay kapag inalam nila na gagamitin mo lang ito sa kalokohan at hindi sa pagtulong ay hindi ka rin nila tutulungan sapagkat upang magyabang ka lang o ano walang mangyayaring gano'n, hindi ka nila tutulungan malabo para sa sabaw ng posit yan lagi kong sinasabi mga ganyang bagay kaya panatilihin yung kabutihan sa inyong puso at uh, huwag kayong mawala ng pananalig sa Panginoon Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat at tumulong kayo sa inyong kapwa sa pangkalahatan sa abot ng inyong makakaya. kaya yan lamang po sa ngayon ng aking ibinabahagi. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito pong muli si May Estrubigo, o sunon as Commander Sator ng Sator Coronados, nag sa inyo na mensaheng. Hanggang sa muli po, at maraming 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 salamat po.